Hi everyone! For today's video, I will show you how to cook a quick and easy recipe. Okay, sa lulutuin nating pesto, kailangan natin ng chicken breast, basil leaves, nuts of your choice, onions, tomatoes, garlic, and pasta. So let's start with opening the fire. And then, let's stir fry muna yung breast. Okay? I'll just put some oil. Actually, mainit na siya. So, go na to. So, kinat ko lang siya into strips para mas mabilis din siyang maluto and bite-size din siya pag tinapos. And syempre, wag natin kalimutan lagyan na salt and pepper para may lasa na yung chicken. Bango. Pag nag-brown na siya ng kaunti, pwede na yun. Ayan yung meron na ito. Habang hinihintay natin siya, pwede na natin gawin yung pesto. So, yung pesto, it originated in Italy. Liguria, Italy yata. And, yung basic ingredients ng pesto ay basil leaves, nuts, tapos garlic, syempre parmesan cheese, and konting salt, para matulungan tayo i-extract yung flavor. And, of course, olive oil. Habang pinapa-brown natin siya, mag-start na tayong mag-grind. So, may two choices tayo sa paggawa ng pesto sauce. Pwedeng i-grind, pwedeng i-food processor. So, yung original na paggawa niya is, grind. And for today, i-grind ko siya kasi sa food processor, masyado na siyang nadurog. Parang gusto ko yung meron pang konting texture. So, una nating ilagay yung basil leaves. About 1 cup siguro or 1 and a half. So, at first, hindi mo naman siya kailangang tikdikin agad. Parang i-roll mo lang siya sa gilid. Hanggang matulog siya. Ayan, brown na siya. Papatayin ko na to. And, ayan, gilid lang natin siya. Sobrang dali lang po na Okay, so after po ng mga ilang minutong pagdidikdik ko, so medyo nakakapagod po siya. Pwede na po nating ilagay yung, gamitin ko to, wala pala akong screen. Lagay ko na tong bawang. Ayan. So, medyo nadikdik na din naman yung bawang. Tapos, konting nuts. Ito natin. Sabay-sabay na natin para isang dikdikan na lang. Parmesan cheese. Ayan. Tapos, most importantly, yung olive oil. Para mas madali siyang ma-destroy. Konti lang muna. So, ayan, nadikdik ko na siya. Ayan, medyo fine na siya. Pero meron pa rin mga dahon-dahon na maliliit, which is what I like sa pesto. Nagdagan ko pa siya ng konti nito. Parang kulang pa eh. Tapos, one more halo. Lagyan ng salt. Tapos, since sobrang pungent ng amoy ng garlic at saka ng basil leaves, lalagyan ko siya ng cream. Kasi marami akong mga friends na ayaw talaga ng pesto kasi parang hindi sila nasasarapan. Ayaw nila ng basil. Tsaka dagdagan ko pa ng parmesan. Kapag ka medyo mapait-pait pa siya, parang gano'n, dagdagan nyo lang ng parmesan. Maraming parmesan mas masaya.
Tapos, one more halo and ready na tayong magluto ng ating pasta. Ayan o, look at that consistency. Sobrang perfect, di ba? Ayan. It looks natural, hindi siya processed. Ngayon, halutuin na natin siya. Mabilis lang to. Lagyan natin ng konting olive oil. Ayan. So, itong pesto ay sobrang healthy. Unang-una sa lahat, healthy yung basil. Diba? Marami siyang fiber. Kung constipated ka, nahihirapan kang pumupo, this is very good for you. Tapos, yung chicken, syempre mas healthy siya kaysa sa pork. Tsaka pinili ko yung breast part para walang masyadong fats. Okay, so mainit na siya, nilagay ko na tong onion. Then, pwede na nating lagay yung kamatis. Another healthy dito sa dish na to is yung kamatis, diba? With lycopene, good for the heart, good for the skin. Kinwater ko lang siya kasi gusto ko may chunks pa ako na makakain later. Pero kung lulutuin nyo to for kids, palipinan nyo na. Yung food processor nyo na sila lahat. O para din na nila mapansin, diba? Kanya-kanyang discarte na lang ng mga namin, diba? So ngayon, lagay na natin tong pesto natin. Ayan o, sobrang ganda, diba? Okay, lagay na natin. Tapos, syempre ayaw naman natin masyadong masunog yung pesto. Siguro ganyan lang natin siya for a few minutes para medyo maluto siya. Tapos, kumuha ako ng konting pasta water. Lalagay na natin siya. Siguro mga 3 tablespoons. Naaamoy niyo yun? Of course not. Ang bango! Naniniwala akong for tonight, ito ang pinakamasarap na dish na magagawa. Ngayon, pwede na natin ilagay ito sa mga takot sa pesto, all-purpose cream. Lagyan natin. Siguro mga kalahati lang. Okay? Ang bango! Sobrang perfect nito. After nyan, i-season muna natin ulit ng salt and pepper. And then, lagay na natin yung pasta. Sobrang bango. So, after that, ayan, ready na tayong mag-plate ng ating pesto. At ito na po ang aking pesto. So, nilagyan ko po ng konting tomato sa ibabaw, saka Parmesan cheese. So, para perfect na po. Thank you so much for watching the entire video. If you want to watch more of our videos, just click the subscribe button together with the notification bell para you'll get updates whenever we upload. Thank you! Bye-bye!